na flooring. Carpet. Sabihin nyo. Of course, additional siya. Gold. Room. Sunod siya. Ibig sabihin. Continue traffic. Tagusan. Isa siya. Flooring. Pader. Continue traffic. Tagusan. Makinis siya ng flooring. Standard dropping pati tapos rolling board. Plus yellow. Continue gapon traffic malungsad lalo. Hinay na sa ispato. Yan na. Yun, butas. Grabe. Ayun. Sige, bisik ka. Padilig. Tatlong gapang na tayo. Mga tol, manilig. Tatlong gapang na tayo, tatlong traffic na. Kita niyo yung glass flooring. Panginis, pero isa yung didiin sa standard ng wrapping. Tuloy ang wrapping. Talog sa loob. Pero mga tulan, klaro na yung ating